ako sa Robinson at kukunin ko yung panalo ng kapatid ni Nolimar. Dito ko i-claim sa VXI office Davao. So, andito ako ngayon. Hanapin na. Dito pala walang taos. Ito ang VXI office. Ayan. Robinsons, nagkuha ko og panalo ng kapatid ni Nolimar at ito yun, guys. So, nakuha ko na siya. I-send ko na lang kay Nolimar. Congratulations sa kapatid ni Nolimar. Ayan. Ito pala yung panalo nila ni Lemar. Isang robot vacuum cleaner. So, nag-request sila na i-open ko na lang daw para makita nila kung ano yung laman bago ko ipadala. So, i-open na lang muna natin, no? So, ayan. Tingnan natin kung ano ang itsura ng robot vacuum cleaner. Actually, panalo to ng kanyang kapatid. So, since dito sa VXI sa Davao, so ako na lang ang nagkuha para naman hindi masayang yung panalo mo. So, ayan. Naka-edit kasi. Pwede ko siya i-ano na lang. Ang hirap naman dito. Parang hindi ko na siya ilabas. Alam mo, ang hirap. Ayan. So, kailangan ko siya buksan. Ano niya? Ito yung itsura niya. Dito kayo ilagay. Wait lang ha. Para makita niya. Ay! Kitang pakang ka. So, ayan. Madilim kasi against the light. Wait lang. Nanap ko pa. Kita mo yung anak ko. Ayan. So, ito yung ayan. Yung pinaka-ano niya. Nalimar. Hindi ko. Siguro ganyan siya. Tapos ito yung kailangan ko lang. Tapos ito yung operate. So, kailan ang laman.
Okay guys, thank you for watching. Ito yung manual. Yan, manual. Listen mo.